Pwede lang ako ni Ryan of Speed Tuner kaloka ng mga products niya. Ito yung Labo Clutch Shoe na stock material siya. Speed Tuner Center Spring, Speed Tuner Bola, Speed Tuner Offset Washer para sa pulley, Speed Tuner Bell Washer, tsaka Torque Drive Nut. Ito namang Labo Clutch Shoe niya na stock material. 1000 RPM yung kasama niya na clutch springs. So ito yung Labo Clutch Shoe, compare natin siya sa stock clutch lining. Yung lining material nila is parehas lang. Ayan, halata naman na parehas ang itsura. Yung haba at lapad, same lang din. Yung kapal naman ng lining, mas makapal yung Labo Clutch lining. Although itong clutch lining ko kasi medyo manipis na rin kasi nakadalawang palit ako ng bell na naka-groove. So dalawang kain niya ng fine thread na groove. Kaya medyo namipis na siya. Hindi lang ganong halata sa camera pero may kain niya ng fine thread groove. Ito kasi ang gamit kong clutch bell. Naka-fine thread groove siya na Speed Tuner Labo Bell. Sa timbang naman, mas mabigat ng konti itong Labo clutch lining. 250 grams, 225 grams yung stock. Yung thickness naman ng kabitan ng clutch springs itong sa Labo ay 3.9 mm. Yung stock naman is 4.15 mm. Lining to bell gap naman, check natin. Sagad lang natin dalawa sa baba para mas makita niyo yung difference. Konti lang yung gap nitong bago nating clutch lining. Yung stock clutch lining naman, dahil mas manipis na nga siya, mas malaki na yung gap syempre. Ngayon, considering yung kapal ng lining dahil malapit na nga yung gap niya, mas maganda na matigas yung clutch springs na gamitin natin para hindi siya kumapit agad, para magkaroon siya ng sapat na buwelo. Kasi baka mag-dragging pag yung stock clutch springs ang gamitin ko kasi kakagat agad siya na hindi pa siya nakakabuelo kasi nga makapal yung material. Factor din syempre yung bigat nito, dahil mas mabigat to sa stock, mas mabilis tong aangat kasi centrifugal force yung nagpapaangat sa kanya. Kapag kasi mas magaan, kagaya ng stock, mas matagal siyang aangat. Saktong-sakto lang din yung butas nito, kapraso lang yung play, side to side, na which is normal kasi kailangan may play yan, hindi pwedeng sobrang sikip. Tama-tama lang, parang stock lang din. Tapos smooth siya yung galaw. Kabit na natin yung clutch spring niya na 1000 RPM. Plate cover, sear clip, itong center spring naman, pang click, pang ADB, pang PCX. May nakalagay lang siya dito na RPM, 1200 RPM siya. Compare natin sa stock, mas mahaba siya ng konti sa stock, pero yung tigas niya parang same lang eh. Parang same lang ng tigas. Tingin ko din same lang sila ng diameter ng stock ito. Although ito mayroong powder coating, medyo masikip lang siya ng konti. Ito kasing gamit ko, Showar na GY6 12 RPM. Mas makapal yung diameter nya. Yan, sobrang sikip nya. Halos hindi mo maikot. Nasukat ko na rin naman ng caliper, mas makapal talaga to. So feeling ko ito na lang muna gagamitin ko kay ADB. Tapos itong speed tuner na to, gamitin ko na lang to kay Honda Click. Feeling ko mas sakto tong RPM na to kay Honda Click. Yung 15 RPM siguro ang mas sakto dito para kay ADB. Kung halimbawa nakakalkal, pulley set kayo. Ito namang speed tuner torque drive nut, matulis yung mga dulo niya. Tapos mas makapal siya compared sa stock. 5mm yung speed tuner na torque drive nut. 4mm naman yung stock. Kasi ito may mga butas-butas na design. Tsaka dito sa kabila. So ang orientation niya yung flat side sa ibabaw. Itong medyo may kurba na ganyan sa ilalim. Parang stock lang din. Ito natin ng konti. Hindi pa siya ganong kalubog yung thread, pero tingnan natin mamaya kapag tinork na natin siya. Higpitan ko pa yan ng torque wrench. 54 Newton meters, 39 mm. Sakto lang yung pasok ng thread niya. Parang flush lang siya dito. Parang mataas lang siya ng konting-konte. Ito namang bell washer na universal. Same lang siya ng diameter yung butas. Outside diameter niya, mas malapad yung speed tuner. Pero mas manipis siya. Meron din siyang nakabutas na yan, speed tuner. Pasok natin sa belt. Pakanan ng piga. Speed tuner, Labo Bell with fine thread groove.
Ito, medyo nag-overheat na. Kapupunta namin dun sa New Clark City, madami kasing ahonan dun. Lighten kasi to. Normal lang yan na nag-uube kung puro pa ahon ang pinupuntahan nyo. Ang importante, hindi siya oblong or hindi siya na-deform. Ito, hindi pa naman deformed to. Speed tuner, universal bell washer. Mas manipis pero malapad. Ito natin konti, 19mm. 49 Newton meters of torque. Okay naman yung torque drive nut, hindi naman siya sumasabit. Mas siyang sabit sa bell. Ito namang speed tuner na bola, para siyang stock din. Ang itsura. Yung isang side is may cover, tapos yung kabilang side is open. So ang orientation niyan, pag ganyan, kaliwa mo siya iyaharap, kasi ang puwersa niyan is dito. Kasi ang ikot ng pulley, nakaganyan. 16 grams pala to, kasi ang gamit ko ngayon is 15-17. 16.9 14.8. Ito pala is JVT tsaka MTRT. Timbangin natin, 15.8. Yung stock naman 18.9, 19 grams. Again, yung orientation niya kaliwang side yung covered side. Gamit ko palang pulley is Isiotech na 13.8 degrees. Kalkal pulley, 1mm TSMP tuning washer. Stock bushing. Gamit ko na tong pulley ko. Belt. Drive face. Ito namang pulley offset washer, ayan, pang PCX ADV. Para naman yan dito sa drive face. Dito siya. Yung inner diameter niya, same lang. Tapos yung kapal naman ito, 4.7. Yung stock naman is 4mm. Pero syempre, dahil offset to, meaning, medyo nakalubog tong part na to, yung hukay na yan. So, atin natin to, 1mm. 3.7mm siya, minus 1mm. 4.7 to eh. Ang nakikita kong benefit ng pagka-offset niya is kapag naglagay tayo ng tuning washer, pasok pa rin yung lahat ng thread ng nut natin dun sa sigonyal. Kung hindi man pasok. Kumbaga at least meron kang leeway na space para dun sa nut ng sigonyal. Kahit naka-tuning washer ka na kasi uusod yun dito eh. So orientation niya yung flat dito syempre. So yung offset is nandito. Sakto din yung size niya, hindi siya ipit sa spline. Pita natin konti. 59 Newton meters, 22 mm socket. Pasok na pasok yung nut natin sa thread ng sigonyal. Sobra pa. Kahit naka 1mm na washer. Start natin mo ito. Tinatay yung galaw ng CVT. HSTC off. Kaya nakabit na natin kay ADV yung mga pyesa bukod dito sa center spring. Kaya Honda Click ko na lang kasi ito lalagay kasi yung stiffness niya or yung tigas niya. Feeling ka mas bagay ito kay Click. Tapos siguro after 1,000 kilometers, i-check natin yung condition niya. Gawin ko na lang siguro ng separate na vlog yun. Napansin ko dito, wala siyang dragging kahit under break in pa. Kasi palalapatin mo pa yan eh. Parang kumbaga papakat pa siya sa clutch lining, yung thread ng groove na bell. Kasi naka fine thread groove nga itong gamit kong bell. Unlike dati, nung stock yung gamit ko tapos nagpalit ako ng threaded na fine thread. Unang self ako may dragging eh. Hanggang sa na-breakin ko siya hanggang pumakat. Pero pinagtataka ko ngayon, wala siyang dragging talaga. Pero syempre, observe ko na lang din this week siguro. Kasi update ko na lang kayo sa comment section. May naramdaman ba akong dragging o wala talaga. Goal ko ngayon is mapalapat to. Pero at least mahaba-haba ang biyahe ang kailangan ito eh. Kahit mga 1,000 kilometers ganun. Pero yan, bubuksan naman natin ito ulit after 1,000 kilometers para makita natin yung condition niya, kung ano na nangyari sa mga pyesa na kinabit natin. Ramdam ko yung RPM din, maganda yung RPM niya ngayon. Mas tumaas dahil dun sa matigas na clutch springs na kinabit natin. Mas gaganda pa lalo yung kapit nito kapag na-break in na, kapag lumapat na. Yan, siguro 500 to 1,000 kilometers, depende sa tigas ng clutch lining material nito. Ngayon ko pa lang kasi matetesto kaya wala pa akong idea.
Pero sabi ni Ryan, okay daw to sa clutch bell na naka fine thread groove. Maganda daw yung partner. Kasi nga, parang nga daw siya ang stock material. Pero malalaman natin after 1,000 kilometers. Tapos yung engagement niya okay din. Hindi siya bitin sa RPM. Actually, parang mas mataas na RPM bago siya mag-engage fully sa bell bago umandar. Tapos pipigay mo na ganoon, nara sa around 6,500 RPM siya. Yung pipigay mo ng todo pag gusto mong ba overtake ka from cruising, which is nandun yung maximum torque ni ADV, kaya sakto din. Noong mga nakaraan parang around 6,000 to 6,200 pinipiga ko na ganun. Factor din siguro yung clutch lining ka manipis na, tapos syempre stock clutch springs. Maraming factors. Yung bola ko, hindi ko alam kung mayroong difference eh, pero overall weight same lang sila eh. Although combination yung gamit ko 15-17, pero magkaiba ng response sila ngayon. Yan, pwedeng factor yung dahil sa clutch springs. Yan din ang mahirap kapag sabay-sabay mo kinabit. Hindi mo ma... Wala kumbaga walang process of elimination kung ano ba talaga yung cost nung pagbabago. Pero okay lang yun. Kuha ko naman na yung timpla nito ng CBT ko. Ito na yung gusto kong set talaga. Na pag solo or kahit angkas ko si OBR. Ito yung set namin. Pero sayang yung center spring din natin nakabit, no? Medyo malambot kasi talaga siya. Kung i-compare dun sa gamit ko ngayon. Pero yun yung kakabit ko na lang yung kay Honda Click. Magagamit ko yung kay Click. Kasi yung gamit ko kay Click ngayon is 1000 RPM na ang brand niya ay Q-Tech. Pero papalit ko yung speed tuner. Mas matigas yun. Yung Q-Tech naman na 1K ko, malambot din. Feeling ko yung speed tuner talaga na 1-2 ang mas okay sa Click. Try ko na lang din yun. Ikakabit ko. Tapos i-update ko kayo kung maganda yung performance niya kay Click. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na madalas namin pinupuntahan. Daan papuntang New Clark City. Na maraming ahon na sobrang haba. Yan ito. Parang apat yata to na sobrang habang ahon. Tapos talagang puwersado yung makina mo para makaahong ka. Pero okay lang kasi nakapang ahon na set naman to. Although yun nga lang, yung clutch bell na gamit ko is lightened. So expected ko na posible siya talagang mag-ube. Lalo kung may angkas ka. Kasi nga lightened siya. Kukonti yung mass para ma-dissipate yung heat. Ito ahon. Apa to na mahaba eh. One, zero. Ito na yung pangalawang mahabang ahon. Tapos medyo bako-bako pa yung daan. Or pangit na yung pagkakasimento ng kalsada. Yan, tapos pala yung torque drive nut, makapal siya compared sa stock. So mas maganda yun, mas madaling kumbaga hindi ito tungkil yung tool mo pang baklas. Bagas malaki yung kakapitan niya para makalas mo siya. Tapos yung sa washer naman, sa clutch bell washer, although manipis siya, pero mas malapad siya no, compared sa stock. Siguro mas maganda yon kung kasing kapal or same ng thickness ng stock, pero mas malapad. No? Yan lang, naisip ko lang. Pero ang hindi ko kasi alam, baka pag sa Yamaha or ibang motor, baka manipis lang din talaga yung washer sa clutch bell. Hindi ko alam eh, kasi puro Honda yung motor namin ni OBR. Makakapal yung washer dun sa clutch bell or yung doon sa drive shaft. Tapos pansin ko din yung engine brake niya, same pa rin. Hindi siya ganun kabilis din bumalik kahit matigas yung clutch springs natin. Siguro factor yung dahil nga makapal pa yung clutch lining. Malakas pa rin na engine brake ko. Hindi ako namemoreno. Ito yung pangatlong ahon na kailangan buweluhan mo. Ito masyadong mahaba to na matarek. Binabuluhan ko to kasi maganda na yung kalsada rito, smooth na. Buweluhan natin. Pangatlong ahon. Hop, buwelo. Balik natin sa low gear para mas maganda yung puwersa niya. Baga para mas hindi puwersado yung makina. Yo, meron pa palang isa, apat. Ito, buweluhan ulit natin. Tapos sa ahon tayo. Ayan o, tarik niyan. Hindi lang yan halata sa camera kasi iba yung sa actual. Welo. Ay, wag na pala. Maki tumatawid ng mga aso dito eh. Mahaba ng ahon, no? Mahaba mga ahon nandito sa papuntang New Clark City. Welo. Ang binabuelo ko yung binabalik ko lang yung throttle na ganun para yung belt bumalik sa low gear. Tapos ako binibira ulit. Hindi naman yan mahihirapan o rihinto kasi may forward momentum ka naman. Kaya parang mas lalakas lang yung batak niya. Parang pinapalaki mo lang yung sprocket ulit sa likod pag nag-menor ka. Kasi babalik agad yung belt dun.
mas malakas yung torque mo pag salida mo ulit or pag bira mo ulit ng throttle. Engine brake, malakas naman ang engine brake. Ito yung spot na medyo downhill, tapos nakapag top speed dito, mahaba yun. Pero huwag na tayo mag top speed, cruising lang tayo sa kahit mga 100 yun. Safe naman dito kasi wala namang masyadong sakyan ngayon. Kita naman natin. And ito, parang medyo pababa, puro pababa siya. Pag binira mo dito, kakabot ka ng 120 plus eh. Ito naman, straight na yung daan dito, na patag, mahaba, na smooth yung kalsada. Hataw tayong konti para medyo ma-break yan natin sa high speed. Kala ko aso. Hatawin natin. Up, rumble strips. Okay na yung brake natin sa high speed. Marami ako nakaramdaman din na pagdulas niya nung lining. So, makapit pa rin siya kahit hindi pa siya pakat na pakat talaga. Walang slide. Yan din kasi ang purpose ng mga groove sa bell, kung ano mang klase yan, para maiwasan yung pag-slip niya pagka nakakapit na, pagka mabilis na yung takbo mo. Hindi na dumudulas-dulas kagaya na ang kapag walang groove, kasi ano nga, prone yun sa dulas kasi pantay lang siya. Kumbaga parang hindi siya maglalak talaga. Eh dito yung New Clark City, dito. Yung parang aquatic center. So ito yung palabas na to ng ito, ng New Clark City. Ayun pa palang isa no, na binigay ni Ryan sa atin, yung pulley offset washer. Ang ganda rin ng offset washer no, kasi nga ang lapad niya. Tapos syempre pwede kang mag tuning washer kasi mas kumbaga mas lubog eh, mas lulubog yung nut mo, parang may leeway ka pa talaga para mag tuning washer. Pero para sa akin, kung mag tuning washer, kapag lang nakakalkal or aftermarket na pulley set. Kapag stock kasi hindi ako nag tuning washer, parang wala siya ding ganong effect, tsaka malilimit lang din ng pader ng stock pulley. Tapos yung speed tuner naman na bola, na kamukha siya ng stock talaga no, ang kamukha ng stock. Yan ang malalaman natin yun after 1,000 kilometers kung makunat ba siya. Kasi yun nga yung gamit ko na JBT tsaka yung MTRT, yung kunat nun. Yan, madalas din kami dyan. Lagi akong nag-full throttle dyan. Hindi naman siya napupudpod or kahit dati pa nung mahilig pa akong mag-tono-tono ng CBT na gearing nito. Talagang full throttle. Hindi siya na pupud talaga or hindi nagkakanto yung bola na yun. Kaya matetest natin yung tibay nitong speed tuner na bola. Tapos yung labo clutch lining, syempre after 1,000 kilometers. Check na rin natin. Nagawa ko ng separate clutch. So thank you bro, Ryan, sa pagbibigay ulit nitong mga products. Yan, yung kasing labo bell, siya rin nagbigay sa akin nun eh. Pinadala niya rin sa akin. Yan, okay pa naman ngayon ang performance niya. Although yun nga, may part na medyo nasunog siya kasi nga, puro ahunan yung pinupunta namin. Kasangkas ko pa si OBR. Pero hindi ibig sabihin nun, sira na yun kapag gano'n na medyo ano lang, na may ube-ube. Ang titingnan nyo doon kung oblong na ba siya or kahit anong linis nyo, kahit anong ginagawin nyo, dragging pa rin. Yun ang senyales na deform na siya. Kasi hindi na pantay yung lapat ng lining kahit anong gawin yung linis o maintenance. Kapag na-oblong na yung bell, malapit na yung pupunta namin, magbibili lang kami ng drinks tsaka ng dessert. Nag-dinner na kami sa bahay. Naisip ko lang na i-vlog na rin to ngayon. Para din ma-break in. Medyo malayo-layo din to eh. O, dito rin siya pupunta oh. Yung kasabay namin na kotse. Pupunta namin. Kako Cafe. Ito food namin na mabira ngayon. Merienda lang ulit. Or blueberry. Fries. Fries siya. Green apple. Green apple.